Muna siya mga idol, mga si Busing mo na siya maintenance sa 3G. Nga ayo sa mga tire changer. O mo na siya nag-ayos sa tire changer karon mga idol kay na diferensya mayang kuan para losbo kay dili na losbo mga idol. O mo na yung ipanghugtan ni Busing mga fitting idol. Mo na nag-support sa hangin sa Mao na ta idol mao na ang ninaayo ni idol ani Busing idol kana. Hara titig niya mga idol kay muna diferensya nga kwan. Nagsi humaw kay mandi nakadagmalusubok mga idol. Mo ni. Si Busing kay ne siya di kayo gid sa mamasin sa kanang brand sa 3G mga idol. Anak apa ni ang gikon mga idol mo na puri ang gatong pangpatuloy kayo sa pang-forward o reverse mga idol Muna ang kwan nade ang kurente rin ang muna nakarela sa tuyok o backward mga idol mga siya. Ayaw ni Busing kay na bali man po sit up na idol. Muna yan. Di usab ang mga settings sa wiring mga idol sa pag-sit up para kwan okay na mga idol. Okay na yung ginawagtan mga idol kay i-up na i-adjust. Muna siya pagkatawag to ni mga idol gana diyan mo. Mo na kita pagbalik mga idol kay medyo na pinid-print siya kulang mga idol. Ay mo na pagkunaw siya mga idol nagyaran yun sa po. Print idol. Medyo masolo gini mo ayaw kiyaan mga idol kay datan isa mga pangkure-kurean mga idol. Kaya usago na mga idol kamit sa hangin o kurente mga idol. Tanama na yun butang ni Busing idol kay medyo nag-leaking pa man gyapon. Kalas mo na tayong hangin o brilliant to. Tantangan o. Ayaw ko ng sorbado na katong niya mga leaking mga idol. Huwag sa ganing berkmanan sila ayaw mga idol. Kaya nag-testingan ang pangusbo mga idol. Kung kusog na maging lusbog, kusog na ba ang hangin niya mo presyo? Ang makadapit ang yung ka ni Busing mga idol sa palusbog mga idol. Maho na siya. Kaya para ko niya dili si safety ang ta si kang mga idol kisali mahago ang magtrabaho. Ano siya idol lang, yung mga idol sa trading sinaligan na sa tarang siya mintina sa mga kwanto mga idol. Lahang mga type tinser. Tani si Busing. Kung bisa gikanta sa trading ganin at kauman la sa palaw sa kay. Yan na panginayo ato ang damit ni mga idol. Huwag mo kani ang kaya tinzero. Yung tan pa ni Busing ang mapiting sa ilalong kay medyo leaking pa yun. Ka na iyapan isting mo kuha na mabuka na ba ang yang kwan? Para nangasa kwan, inig tawad sa ligid mga idol may si kay para inig magtrabaho mga idol para si tingan tas mga idol ba? Iantag magmano-mano. Jiro edugay kid mo ayaw ni mga idol kay issue kay mga idol kay ang kuha na tong hangin hindi mag-leaking ba para kuhan kusog ang pag-araya sa hangin ilusbo o ginig pa bukas sa kuhan mga idol yang kuhan sa Tiger idol kinalamot nga ulay leaking mga idol kay para kusog ang support sa hangin sa babang mga idol mga idol mga papitan sa mga idol kaya nagyog ka na ang kuhan palak sa panglusbo kay ma'am na amang pressure po rin ito ng lusbo good mga idol Inahugtan ng Busing mga idol kaya magkapit final na nga mahuman mga idol